Hello everyone, mag-upgrade po tayo ngayon ng ating laptop Acer Aspire V5-552PG. I-upgrade natin siya ng memory at saka yung HDD papalitan natin ng SSD. Ito ang memory na idadagdag natin. Ngayon, bubuksan na natin yung kanyang back cover para mailagay na natin ang ating mga upgrades. Gagamitan natin ng cordless screwdriver para mas mabilis. Okay, nabuksan na natin. Ngayon, ilalagay na natin ang ating memory. Napakadali lang po ito, no? Salpak lang natin, then push ng konti. Pag narinig nyo yung click, tapos na. Dahil wala na siyang ibang slot para mapaglagyan natin ng ating SSD, kailangan nating tanggalin itong hard disk at papalitan natin ng SSD. Iaangat lang natin at hugutin lang natin yung pin para hindi masayang itong tinanggal nating HDD. Maaari nating bilhan ito ng USB hard disk enclosure para magamit natin siya as external hard disk. Sa paglagay ng SSD, ikakabit lang natin uli kung paano natin tinanggal yung HDD. Same lang po sila ng port, kaya same lang ang connection. So, tapos na natin ikabit ang ating mga upgrades. Ibabalik na natin ang kanyang cover. Make sure lang natin na nailapat natin ito ng maigi. Kailangan walang nakaangat na parte bago natin ibalik ang tornilyo. Since bago ang ating SSD, wala pa po itong operating system, kaya kailangan natin uli mag-install ng Windows dito sa bagong SSD na kinabit natin. Since minor hardware replacement lang ang ginawa natin at license naman ang Windows na naka-install dito dati, ang ating PC ay may digital entitlement na nakastore sa Microsoft Activation Servers.
Once na mag-install tayo ng panibagong Windows dito sa ating bagong SSD, wala tayong magiging problema sa license. Basta i-make sure lang natin na ang install nating Windows operating system ay the same version doon sa previous na naka-install. So ngayon mag-i-install na tayo ng Windows at antayin lang natin hanggang sa matapos. Okay, natapos na natin at successful naman ang ating installation. Ngayon, i-check lang natin yung system properties para mapakita natin sa inyo yung ating mga in-upgrade. Kung nakikita nyo kanina sa umpisa, ang RAM ng ating computer ay nasa 4GB lamang. Nagdagdag tayo ng another 2GB, kaya kung makikita ninyo ang total system RAM natin ay 6GB. At finally, itong ating bagong kabit na SSD na 240GB capacity. At ang pinaka-final na ipapakita natin, titingnan natin kung gaano kalaki ang improvement pagdating sa boot up speed mula sa 30 seconds nung naka hard disk drive pa ito. Compare natin sa speed na naka SSD na siya ngayon at may additional na 2GB RAM. So mula sa power off mode, reset natin ang timer sa ating cellphone at sabay natin silang pindutin ng power on ng ating laptop. Pasensya na at wala po akong video record ng boot up time natin kanina nung naka HDD pa yung ating laptop. Pero kung doubt kayo, pwede kayo mag-try mag-boot up sa mga laptop na naka HDD. Okay, now 12 seconds versus 30 seconds, yan po yung diferensya sa naka SSD versus HDD lang. At dito nagtatapos yung ating video. Maraming salamat sa panonood. God bless!